back again to my channel. This is your girl, Angelica. At kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag mong kakalimutan na pindutin yung subscribe button and that tiny bell beside that so every time na lagi ako may video, lagi ka ring updated. Alright, for today's video, tayo gagawa ng DIY milk tea. Yes, you heard it right. Tayo gagawa ng DIY milk tea. And pagpasensya nyo na kung medyo maingay sa ating background, kasi ngayon ay Sabado. At nandito yung aking mga pamangkin, kaya ang iingay nila. So, yan. So, let's proceed. Yung mga gagamitin ko dito sa video nga to ay binili ko lang sa Shopee. And ilalagay ko na lang sa description box below yung link kung saan ko sila nabili and yung mga prices. Kasi hindi ko na masyadong naaalala kung magkano yung mga yan. Pero ito yung ginamit kong tapioca pearl. Ayan. Ang tatak nito is Xoxo tapioca pearls. Sa pagkakatanda ko parang nasa 110 pesos lang ito. Then, may binili din ako yung pinaka milk tea na juice. Ito siya, yung winter melon milk tea yung pinili ko. Yung brand naman nito is yung Enjoy. This is good for 14 glasses or 16 ounce. At ang net weight niya is 500 grams. While yung sa may tapioca pearls, sa pagkakatanda ko, for 1 liter. Ito, or 1 kilo. So, I already prepared yung tapioca pearls. Yan, naluto ko na siya. And, ganito siya kadami yung niluto ko. Ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya niluto. I-insert ko na lang yung clip nito. Una, kailangan natin magpakulo ng tubig. Ang ratio ng tapioca pearl at ng tubig ay 1:6. So, ang ginawa ko ay 2 cups ng tapioca pearl at 12 cups naman ng tubig. Once na nilagay na ang tapioca pearl sa boiling water, kailangan nitong haluin agad para maiwasang manikit at masunog ang nasa ilalim na tapioca pearl. Lulutuin ito sa loob ng 30 minutes. Kapag naluto na ito, kailangan nating tigisan ng tubig at banlawan nito ng malamig na tubig. Para naman sa arnibal, kailangan natin maglagay ng tubig na ating papakuluin at ilalagay ang asukal. Hintayin nating matunaw yung asukal at maluto ito, saka natin ilalagay yung tapioca pearl para manuot ang tamis sa ating tapioca pearl. Then, ito na yung pinaka milk tea juice na nagawa ko gamit itong Enjoy milk tea in winter melon. Ayan. So, dito ko na lang siya nilagay sa tumbler ko para kita ninyo. And also, hindi lang isang type ng milk tea yung gagawin ko. Kasi hindi ako sure kung masarap ba yung kalalabasan ng juice na to. Kaya, bumili din ako nitong Lipton na tea, yung yellow label. And, bumili ako ng fresh milk ng Magnolia. Ito nabili ko parang nasa 90 pesos sa grocery. And itong Magnolia na fresh milk, nabili ko to sa may 7-Eleven kasi malapit lang yung 7-Eleven sa amin. Ito nabili ko ng 46. Pero mura lang to sa grocery, nasa around 30 plus lang. So, timplahin na natin. Gagawa muna tayo ng design. Try natin i-achieve yung mga nasa milk teahan. Yung nagde-design ng gilid-gilid. Yung may mga paganyan-ganyan. Tingnan mo, parang epic fail to Parang hindi naman siya kita. Ayan. Medyo kita naman siya somehow. Somehow lang. Ayan. Ayan. Ganito lang kasi yung baso namin. Then, maglalagay na ako ng pinaka tapioca pearl. Ayan. Dagdagan pa natin. So, ito yung gagamitin ko dun sa may isa yung gawa lang sa juice ni milk tea. Then, meron pa tayong isa, yung para naman dun sa may gagamitan ng pinaka-tea talaga. So, eto na. Try na natin ilagay ito dun sa unang bottle. Unang baso. Unang bottle. Okay. Yan. So, ito pala, malamig na to. Kakagaling lang nito sa ref. At nakalimutan ko siya lagyan ng ice.
So, kulang tayo ng ice. Meron ako dito mga tube ice na naka-prepare na binili ko lang din sa 7-Eleven. Konti lang ilalagay kong yelo kasi hindi ako mahilig sa malamig. Ayan. Tada! Ito yung una natin. Then, next. Ito na yung sumunod na isa. Sige, lagyan muna natin ng yelo kasi pasaway ako eh. Ayan. Dagdagan pa natin ng konti. Kasi yung isa, malamig na talaga. Then, ito na yung tea. Yan. 2 tea na yung tinimpla ko. 2 tea bags na yung ginamit ko pala, rather. Para matapang talaga. Yung nanununtok. Then, salinan muna natin ipay. Oops! Tumatapon siya. Yan. See that? Yan, pwede na siguro yan. Kasi konting tea lang naman yung kailangan natin. Then, next, gagamitin ko na itong Magnolia Fresh Milk. Yan, may store talaga siya dito eh. Pero wala akong store na gagamitin mamaya para dito. And, ayan na. Okay. Then, salin lang natin siya here. Uy, ang ganda. Nanginginig ako. Tada! O, diba? Ang ganda ng kulay, ah. Try natin haluin. Ayan, medyo naghahalo na sa ibabaw yung tea at saka yung fresh milk. Uy. Ganda tea, ah. Then, haluin na natin yung isa. Ito. Ito naman yung may kasamang juice lang. Ayan. So, ito na yung 2 milk tea natin. So, unahin ko munang itry inumin. Itong gamit yung milk tea juice na binili ko sa Shopee. Ito. Ayan. Testingin natin. Wait lang. May nakalimutan pa ako. Isa pa. Dahil hindi ko pa nalalagyan ng asukal. Ito. May na natitikman. Kailangan ko pa nalagyan muna ito ng sugar. Ito na. Naglalagay lang tayo ng asukal dun sa isa. Ayan. Lagyan lang natin ng 1 kutsarang asukal. Then, haluin natin. Kasi ito ba sinishake? Ayun. Ito na siya. Okay, start na nating tikman ito. Yung una muna, yung sinabi ko kanina, yung gawa sa juice ng milk tea. Ba't ganun? Hindi siya lasang winter melon. Parang mas lasa siyang matcha. Then, kainin natin yung pearl. Sarap ng pearl, makunat. Mami, tikman mo. Taste it! What can you say? Harap eh. Then, yung isa naman. Ito naman yung gawa talaga sa tea at saka sa fresh milk. Tikman natin. Lasa siyang gatas. Lagyan pa natin ng tea. Parang mas gusto kong mas malasa yung tea. Parang mas madami yung gatas. So, ayan.
Dagdagan lang natin siya ng tea. Yan. Medyo naging brown na siya. Yan. Nagdagan ko na siya ng tea ng lagay na yan. Let's taste ko anong lasa niya. Fairness, sa lasa niya na yun nasa infinity. Tap ng pearl. Oh, ma'am, tikman mo ulit to. Isa na, ma'am. Lasa ng milk. Lasa ng infinity, di ba? Harap. Ikaw, bebe. Tikman mo. Baka matay. Ang lasa. Sarap. Ang lasa. Ang binibili. Lasang pearl milk tea. Di ba? Gusto sa infinity. Di ba? Ito lang pala gawa yan. Harap. Mahal-mahal. Yan, may hack na kayo. Kung ba gumawa ng pearl milk tea. Katulad dong sa may infinity. 50%. No? Mas nakadepende pa sa inyo kung gano'ng katamis. Di ba? Dagdagan pa natin ng konting asukal. Ay, ng yellow. Medyo nawala na yung lamig yun. Harap. So, itong isa, yung gawa sa may milk tea na juice, yung winter melon. Dadagdagan ko lang siya ng tea para naman maglasang tea na rin siya kahit papano. Tsaka dadagdagan ko siya, fresh milk. Kasi sayang naman yung fresh milk, diba? Yan. Tumutulo kasi sa ilalim, kaya pabalik na tayo magsali. Parang tanga lang. Okay. Yan. So, as you can see, lumulutang yung brown. Tapos andito yung puti. Haluin na natin. Yan, naging brown na rin siya. Parang siyang kulay kape. Then, dagdagan natin ng fresh milk. Tada! Sige, ngayon, tingnan natin kung ano nang magiging lasa niya. After lagyan ng tea at saka ng fresh milk. Yun, kahit pa paano maayos na rin yung lasa niya. Pwede na. May mga taster ako dito. Dito yung bebe ko at saka si mami. What can you say? Parang hindi niya pa rin bet yung lasa. So far, mas masarap yung gawang Lipton na tea lang at saka yung pinaghalong fresh milk. Kasi lasang-lasang milk tea talaga siya, yung mga binibili sa mga milk tea store. Harap. So kahit sila, ganun din yung sinabi, mas masarap itong gawa lang. Madali lang siyang gawin, tsaka mura lang, di ba? Yung milk tea, yung tea bag na ganito, 90 pesos, ilang tea bags na to, 25 tea bags. So, madaming beses nyo nang gagamitin. Tsaka itong Magnolia Fresh Milk. So, pwede kayong gumawa mga 2 glasses siguro ng milk tea. Gamit yun. So, ayun. Magbusog na ako. So, that's it for this video. Ang nanalo sa atin is yung gawang Lipton na tea and yung fresh milk lang na pinaghalo. So, that's it. At kung nag-enjoy ka dito sa aking video, huwag mong kakalimutan na pindutin yung like button. And also, mag-comment ka na din dyan sa baba ko ano pa yung mga gusto mong itry ko dito sa aking channel. At lalo na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa aking channel. So, thank you so much for watching and see you again on my next video. So, goodbye!